tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang ina! Nicole Yala. Pakayabang. Alam mo, totoong maganda yung boses. Akala mo naman 68 kayong kumakanta. Uy, grabe, meron ako nakita na yung AI na, yung meme na parang pagtatabihin lang yung picture tapos pwede na mag-kiss. Ay, oo, may nakita ko si Dilima at si Duterte nag-lips. Totoo ba? Sabi ko, sinong gumawa nito? Na mukhang totoo. Parang totoo diba? talaga. So, alam niyo po, katulad ng pagbanggit ni, pag-play ni Diego ng Nicole Yala, nakala mo 68 silang kumakanta. Isang pindot lang po yan ng buton. Diba? So, ganun din yun kapag ka na meron ka nakita na parang nagkikiss na baka akala mo asawa mo talaga, meron siyang kinis na iba. Alam mo, good thing and bad thing eh. Mm-hmm. Good thing kasi talagang pwede na pong makalusot. Charot! Bad thing. Bad thing pwede siyang sumira ng pamilya. Oo. O halimbawa yung asawa na sa abroad. Correct. Diba? Tapos nasa medyo blue bundok, walang internet. Yan. Gagawa ka lang ng video, yung asawa sa abroad nagluloko. Tama. Pakita yung video. Correct. Tapos yun na, sisira ng pamilya. Yung good dito na sinasabi ko, para kung masama ang ugali mo, tapos gawain mo talaga yan, ang pwede mong sabihin talaga, ay AI lang yan. Diba? Pero hindi natin pinopromote yan. Hindi natin sinasabing magandang gawin yun. Pero grabe, ganun na siya katindi na hindi mo na tuloy alam alin ba yung totoo, alin ba yung hindi. Correct. Nakakatakot. Isipin mo yun, dati pictures lang eh. Oo. Lagi ko sinasabi dati, dapat i-video nyo para sigurado at garantisado na walang makakalusot na pang sa scam. Ngayon paski video. Yan, parang ang mangyayari, palusot na lang ng mga gumagawa ng kasalanan. Yan na nga, yung sinasabi ko, good and bad, di ba? AI lang yun. Correct. Sasabihin na lang, wala namang katotohanan, di ba? Kaya maging po tayo kapag tayo ay nakakaramdam na merong something na ginagawang kalokohan ng kapartner, di ba? Huwag pong magtanga-tangahan. Huwag pong nagpapaniwala na, hindi, AI lang yan. Pero maaari kasing AI rin talaga. Oo, tama. Di ba? So, kailangan na talagang maging mapagmatsyag, matanglawi, madasalin, lahat na. Di ba? Kailangan kasi para ma-distinguish mo ano pa nga ba yung totoo, ano pa nga ba ang hindi. Nakakatakot talaga sobra. Takot. Gulat ako na makita ko. Si Dilima tsaka si Duterte nag-lips to lips. Ano ba yan? At saka nakakaloka dito sa atin. Yung wala na pagrespeto kasi mga nasa posisyon naman itong mga to, tapos gagawa natin ng mga ganyan klaseng mga video. Parang hindi naman talaga siya tama. Sipin mo yun. Ganun nakatoxic yung yung mundo social natin. media. Kaya nga ang social media, good and bad din siya Good and bad talaga. Good kasi syempre, of course, we get connected to a lot of people. Diba? Totoo naman yun. Ang bilis na ng impormasyon. Lahat talaga. Pinag-uusapan nga namin nung isang araw yung tungkol sa iba't ibang uri ng komunikasyon. So, meron tayong isang kasamahan dito na ipinanganak siya ng year 2000. Nung sinabi niya bang pinanganak siya ng year 2000, medyo nasampal talaga ako ng nasampal talaga ako ng matinding tungkod ng edad. Ganun. Year 2000 daw siya pinanganak. So, hindi niya na naabutan yung marami mga bagay. Like, of course, hindi na nila naabutan yung teleponong yung rotary. Correct. Rotary. Yung kailangan mong, doon po nagsimula yung kapag kami nangungulangot, sasabihin, the number you dialed is not in nagda-dial service. ka na naman. Correct. Kasi, naabutan namin yun. Nung araw, ang telepono, dinadial po talaga. Iniikot-ikot po siya hindi siya yung pipindutin mo lang. Correct, hindi. Ngayon, dipindot na Tsaka naabutan ko yan, yung mga de-dial na mga telepono. Meron yan dapat sa receiver na cotton na may alcohol para babango siya. Paano? Kasi sa isang buong street o kaya sa isang buong barangay, dalawa lang dyan ang may telepono. Correct. So buong barangay, yan lang ang gamit. So sari-saring laway, sari-saring amoy. Kaya lagi po yung patungan po niyan. Meron pong cotton
O kaya tissue na merong alcohol, di ba? Ako, kung naabutan mo yung panahon na ito, dapat lumalandi ka na, kung hindi pa man. Kasi medyo matindi na. Di ba, isipin mo, binabutan natin yung mga ganyan. Kaya nga Yung mga ganyan, hindi po namin yan na yung ngayon na nangyayari na everything is so instant, hindi po namin na-experience noon yan. Kaya yung social media, good and bad siya. Correct. Good, everything is instant. Everybody gets connected in an instant, napakabilis. Pero bad, yung yan nga, una, nagkakaroon ng inggitan. Correct. Makikita mo, may halikan si Dilima at si Duterte na AI. Na ano pa man din, na kung ikaw ay hindi kayo ma-research na tao, maniniwala ka eh. Oo, tama. Sasabihin mo, hala, may relasyon sila. May kumalat na scandal, di ba? Tsaka makakadagdag siya sa anxiety kasi halimbawa, yung kaklase mo dati na nangungopia lang sa'yo, nasa row 4 pa, tapos nakita mo magandang buhay, tapos ikaw. Mas mayaman pa sa'yo, di ba? Totoo yun eh. Samantalang nung panahon na hindi naman pinopost ang lahat ng mga bagay-bagay, wala ka namang alam eh. Ako lagi ko yung sinasabi noon eh. Hindi mo malalaman kung isang tao ay nakapag-Hong Kong na hanggat hindi ka nakakarating sa bahay nila. Correct. Kasi sa bahay nila, meron yung center table. Sa ilalim ng center table, nandun yung mga album. Di ba? Kasi piniprint ang mga picture. Yun lang. Hindi naman lahat ng tao pumupunta sa actual na mga bahay para makichika eh. Hindi, nung araw. So walang inggit na madedevelop na bakit siya nakarating na ng Hong Kong, ako hindi. Bakit siya nakapunta na ng ganitong lugar, ako hindi. Di ba? Kahit ngayon kasi kahit anong i-post mo sa social media, ang tao ang dami nilang sinasabi. Halimbawa, magpo-post naalala ko dati, nag-post ako ng sabi ko, diet ako, kanin lang. At tapos ulam ko, itlog lang. May comment na, puro naman protein yan eh. May ganun pang ano? Para sa akin, diet na yun eh. Diba? Lagi meron eh. For example, the other day, meron na parang ibinalik sa akin ng memories yung isang post ko. FB memories. So, dun sa post ko na yun na, I'm so happy, sabi ko, kasi nakapag-garage sale. So, kasi maganda talaga mag-garage sale eh. Bukod sa nakapag-declutter ka na, yung mga bagay na hindi mo na talaga ginagamit at kailangan, nabebenta mo. Correct, kung magkano halaga. Meron pa nga tayong garage sale, Diego, na hindi matuloy-tuloy, di ba? Lagi natin. Lagi namin plano yun eh. Ipa-live selling sa misis ni Diego yung mga bagay-bagay sa bahay namin eh. Ganyan. So, ang sarap sa pakiramdam na nakapagbenta ka. At nung time na nakabenta ako, Jegs, parang maganda rin yung amount. Namang nakatiwangwang lang sa bahay namin, tapos naibenta. So, wala lang, nakaka-happy. Pinost ko siya. Alam mo yung comment din yung mga tao. Iyabang mo, Nicole! Ayan, mayabang. Hindi. Noong time na yun yata, Jegs, parang may kakatapos lang na typhoon. Nakalimutan ko na kung which typhoon it is. So, syempre, basic, correct. Dapat yung mga ganyan, dinodonate na lang. Kailangan po ba binibenta pa, tapos pinagkakakitaan? Talaga ba? Talaga ba? At lagi may comment ang mga tao sa ganyan na dapat po yung mga ganyan, dinodonate nyo na lang po. Dapat po yung daming opinion. Always. Diba? Hindi mawawala eh. Kaya good and bad talaga siya eh. Double-sided coin talaga yung social media na yan. Pero sana gamitin natin sa tama. Yan. Dapat feel good pa rin yung halimbawa, makapag ano ka ng good vibes. Correct, diba? Hindi na yung parang mag-trigger ka pa sa iba. True. Kasi nakaka-trigger talaga eh. Pero aminin natin, nung kapanahunan natin, yung medyo masamang tao pa tayo. Grabe din tayo magpo-post kung minsan, di ba, pag ni-remind ka ng Facebook, yung mga 10 years ago. Nakakadiri talaga. Parang suka-suka ka Oo, kadiri talaga, promise. Ano ba ito pinagsasabi ko? Kaya nga, parang doon mo maiisip, pala sila naiinis sa akin dati. Nakakayamot din naman. Pero ang mahalaga dito, you mature. I mean, of course, there are times na immature ka pa eh. May mga pinopost ka na mga hindi dapat. Basta madami mga nakakaloka talagang hindi dapat. Pero as you grow older, mas maganda na yung nile-let go na natin yung mga bagay na hindi talaga maganda. Kaya nga tuwang-tuwa ako doon sa pag-gift mo sa amin. Kasi parang ganun ang ginagawa ni Facebook, yung timeline mo sa buhay mo na
pag nilatag mo ng isang bagsakan, doon mo palang ma-realize, ay oo nga pala, no? At saka, ang bilis pala ng takbo ng panahon. At saka, nakapunta pala ako sa lugar na to. Correct. Diba? Yung regalo ko po kasi sa kanila, mahilig kasi ako sa mga bagay na personalized. So, ang regalo ko po sa mga DJs ay 4 feet na pillow. Personalized pillow na may mga pictures. Tuwang-tuwa din ako talagang gawin siya. Honestly, nagsimula ako, sobrang busy ko, nagsimula ako dyan July. Totoo. July pa lang, sabi ko, ito yung gusto kong maging gift para sa mga DJs. Sobrang busy kasi it will take time Oras talaga yung gugugulin mo kasi pipiliin mo yung picture, tapos ikakrap mo pa. Basta may mga ganun. Pero nakakatuwa siyang gawin kasi nababalikan ko yung yung mga, parang may feeling ako na, parang sinilip mo yung buhay namin. Correct. May feeling ako na sinilip ko yung buhay nila. Tapos na-realize ko, yung lalong-lalo na pre-pandemic, 2019, parang ang liliit po. Halimbawa, si Justin, yung anak ko, parang ang liit niya. Patas kumpara dun sa 2023 or 2024 na photo. Pero kung tutusin, ilang taon lang naman yun. Pero ang laki na diferensya. Yung mga bata, naging dalaga talaga at naging binata. Ganun, nakakatuwa siya. Yun naman, yun ang mga sinasabi natin na, ang ganda naman ng social media. May mga ganitong pagbalik. Correct, May mga ganyan pagbalik tanaw. Dati kasi kung hindi ka mahilig mag-picture-picture, hindi mo madodocument Correct. Kaya nga ako lagi ko yung sinasabi sa pamilya ko kapag inis na ayan na naman si mami, picture na naman. sabi ng asawa ko at mga anak, dalawa daw yung nagpapaligaya sa kanila. Yung kasama ako sa isang road trip at yung hindi rin ako kasama sa road trip. Yung kasama ko sa road trip kasi syempre the financer is here. At saka syempre kompleto ang pamilya. Yung hindi ako kasama sa road trip, di syempre walang picture. Totoo. In fact, sinabi yan sa akin ng asawa ko ang isa sa mga pinakamasaya niyang trip abroad ay yung wala daw ako. Sabi ko, grabe ka naman, Shakin. Hindi ko sure kung nakakatuwa yung comment mo. Pero ang sabi niya, kasi hindi ko kailangang magpa-picture. Si Nicole po lagi yung naiiwan. Oo, lagi. Kung may team na grupo, nandun na si Nicole naiiwan, nagpipicture pa. Nagpipicture pa. Ganon kasi nga, memories yan Oo, tama naman. Memories yan. Babalikan mo yan pagdating ng panahon, tapos sasabihin mo sa sarili mo, nakapunta pala ako dito. At yan din yung nakita ko dati kay Totoy Bato. Kasi si Totoy talaga mahilig may yung digicam pa dati. Oo, correct. Siya lang yung lalaki nakikita ko talaga na mahilig sa picture. Diba? Kaya nung ina-upload niya nung okay na yung sa Facebook, doon ako nakikikuha sa kanyang picture. Totoo. Alam niyo po, magpasalamat po kayo dun sa mga nagpipicture. Yung mga nakakainis, papapipilitin pa kayo. Isa pa. Ganyan, parang go na go ka na tapos magpipicture. Kasi pagdating ng panahon, di ba, pasasalamatan mo sila dahil meron kang memory ng lugar na yan. Correct. Meron kang memories ng event na yan. Di ba? Yun yung maganda. Yung mga ganyang klaseng memories. Although, hindi lahat ng memories magandang balikan. Katulad nung trinobak mong picture, Diego Bandido, na si Nicole Ayala mula leeg, mula ulo, balikat agad. Absent po yung leeg. Nakita namin pa wala na yung leeg namin Kung ikaw si Majin Buu, ako naman si Mujako. Basta absent po yung leg namin. Nakakaloka. Kinuha na po na lahat ng giraffe. Alam mo yun? Absent talaga yung leg. Pero in a way, matutuwa ka na maiinis ka kapag ka may mga ganong pagbalik sa iyo yung social media. Kasi matutuwa ka kasi may ganito palang eksena, pero hindi ka rin matutuwa kasi maalala mo, grabe ang taba ko pala na wala man lang nagsabi. Nakakalurk Nag-comment nga doon si Sir yung sa Bulacan ba yun? Yung nagdadala sa atin ng kakanin. Oo. Sabi niya ngayon hindi na. Ngayon may liig na. Si Rogelio Pagdanga ng Clara Jr. Yan, sir. Diba? Salamat. Tsaka inedit niya ha. Ang kinis nga natin. Walang bahid chismis. Nakakalurk yun. Pero yun yung maganda. Gamitin po natin sa tama ito pong social media. Kasi hindi na rin naman tayo babalik sa mundo na walang internet Wala, it will not happen na correct. Babalik tayo sa olden times, babalik tayo sa cassette tape. Wala, pa-move forward talaga tayo. So imagine mo yung time na wala pa yung kung may cameraman yung cellphone dati, yung BGA lang na yung mga talaga siya. Ang labo talaga. Ang labo talaga, promise. Parang, sino ba tong kaptabi ko? Parang di ko kilala.
Pero may mga sobrang tao labo. na kagaya mo, kagaya Totoy, na nag-e-effort talaga na bumili ng digicam. Oo, totoo. Oo. Tsaka lahat yan nilalagay ko sa external drive. Ang dami kong external drive. Nasa Totoo. tao din kasi ako nag-try din ako bumili ng camera yung pa DSLR. Wala Wala eh. picture, hindi mo na. Walang pag-upload, di ba? Oo. Hindi kasi para saan pa yun? Oo. Kung di mo rin naman i-upload. Tsaka ang maganda dito, pag in-upload mo kasi yun nga, makikita ng makikita ng mga kaibigan mo, matatag nila yung sarili nila. Oo. Yung mga ganun. O basta gawin sa tama. Correct. Hindi yung mag-AI ka tapos paghahalikan mo yung mga politika. Ang pangit, ha? Tsaka nakakabastos din naman sa mga taong in possession. Oo. Di ba? Siguro ginagawa lang yun ng mga taong gusto mag-trending, Pampagulo. gagawa ng content, Oo, yan, pampagulo. Yan yung sinasabi natin. Sensationalization. Sensationalize. Ganon. Oo. Kasi for the sake of views and Correct. likes eh. Oh, yun naman din yung bad thing. Na Oo. parang lahat na lang for the sake of like. At minsan nagde-develop ka ng insecurity. Paano? Ilang oras na yung lumipas, wala pa nag-like. Oo. Meron isa, ikaw, tsaka nanay mo. Hindi kayo isang account mo pa. Diba? So, na-develop yung insecurity mo ngayon. Nag-anxiety ka pa tuloy, Correct. diba? Mhm. Ay, pero ang maganda dito, pwede natin piliin yung content na Tama. pwede magpasaya sa atin. Yes. Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang ng ulo, Diego Bandido. At ako naman kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!